ka-storage, dito na kami. Dito na naman kami. Para yung mga tropa natin ito, may bago tayong kasama. Pre. Takbuhan kami kasi may huli. Yung ano niya, yan. Kalabasa. Dami, mamaya madali ba? Yung sa akin, kunti na lang eh. Nabenta na akong 3. Yan. Nabenta na akong 3. Ang pangalan mo, pre? Kulot? Kulot, yan. Kulot. Mga ka-storage, pag nakita nyo to, tandaan yung mukha nito sa ano to, sa Dumalay. Mabait yan, pero pag tulog. Hindi, mabait to, si Kulot. Tropa yan, tropa. Yan ang mga buhay vendors. Tago muna kami kasi may huli. Mahirap mag-ano, lumabas na, pre. Ako mahuli ito si Kuya Nelson. Kuya Nelson! Ano na? Magkano ganito yan? 250 lang, te. Te, hi ka sa vlog ko, te. Magkano po? 250 lang. Kuya Nelson, no? Vlog muna kami. May huli, no? Hello, oo. Ito sila sa taas. Kumakain ng lugaw. Mamaya na tayo lalabas kasi kumakain ng lugaw. Paano? Papalakas sila. Oh, palakas. Bibigyan nga sana namin ng Kalabasa? kalabasa. Ayaw. Ayaw. Lutuin daw muna bago ibigay sa kanila. Yan, no? Uhuli kami, inuhuli. Hirap. Kaya tago muna kami. Bago. Dito muna kami sa Magno. Magno to, Magno. Yan. Thanks na Magno. Hirap magtambay sa labas kahit nagtutulak ka. Emeritus, bebe. Oo, ando na sa inyo. Yata si pare yung busy. Saan na natin yung Emil? Emil na lang. Ano? Emil muna siya. Yung sasakyan nila dumatita. Oo. Sila Paulo. Oo. Doon sila sa ano. Doon muna sila sa baba. Sila Ben, Ramirez. Ramirez. Wala na sila dyan. Kumakain pa. Yan mo naman para mga ka-storage, ang hirap namin maghanap buhay dito. Hindi kami makapaglako, wala na akong paninda eh. Iwan ko nasan sila Roji. Matapos niyang Ito si Kulot kasama natin. Matapos niyang kumain, Pares ka. babalik yan doon. Pares kami nagtatago. Baka kasi mayari. Baka mahadali kami. Mahirap na, di may babalik. Yun na nga lang ang hanap buhay namin, yung kariton eh. Kung wala kang kariton, hirap na naman. Buhat-buhat. Magkano kariton yan? Bulong pa lang. Magkano? Kasama ni Bebe sa Bebe lang. Mga ka-storage, subscribe my YouTube channel, Mark Yo Waray TV po. Mga troops ko dyan, alam nyo na. Panoorin nyo to. Kulot to. Panoorin nyo to. Busy sa panonood, paglalaro. Tamang ano muna, tamang tambay. Tamang email muna siya. Wala eh. Parang ano, higpit. May higpit sila ngayon, iwan ko kung anong nangyari. Ginagawa nila trabaho nila kaso wala eh. Sumusobra na lang. Kaya hirap. Oh, thank you mga ka-storage. Oh, babay mo na. Babay mo pre, ganun mo. Bye-bye. Mga ka-storage, dito na naman. Dito na naman kami. Wala kang buwa. Ha? Babalik ano ka? Ah, ito, Chinese. Yeah. Pre. Wala mga katao-tao. Andun si Reggie, lalabas siya. Yung paninda ko, nakabenta ko ng ano, 3 box mga kay storage. Yung mga tropa natin. Itinda sila, kahit wala ganong tao. Tingnan mo na, ang linis ng kalsada. Marami. Ito, mukha ng tao. Wala ganong katao-tao yun. Kaya tayo kainting kuya. Kaya mo? Ito, vlog na lang. Yan. Ayaw niya tumaya. Si Bebe. Buti na lang, nakabenta ko ng box. Sa mga balon yan. Nakabenta na tayo. Sama pa ba? Hindi naman. Buti nga. Buti nga. Nakabenta. Parang ano pa, pilit pa yun. Te. Hi.
Laga ng tao. Test storage. Laundry, planggana. Ay, lupas kayo dyan mga Hoy. mga kuya. Ay, bili na para tanggal at tumal. Ito yung kay Robin. Paninda ubas, apple. Kano kilo? 25. Matamis daw, 1/4. Ito, tatlo 100 yan. Tatlo 100 apple. Kaya mga ka-storage dyan, baka gusto nyo, bumili na kayo dito. Bili na! Bili na kayo! Ito ang pare ko. Ang pare kong gwapo. Ay daw sa mga babae niya. Hello! Nag-store mo Mark ha, nagbibilang. Tropa. Mamaya nandun na ito sa Facebook, sa YouTube. Na, yan o. Sala rin. Sala rin yan. Ito yung panindag. Sala rin. Sala rin. Nahihiya pa siya kung mawari po. Ito pare ko. Pre. Gago. Gago. Wasak. Gago. Yes. Na-high blood yung isa o, na-high blood. Oh, bye-bye. So, yun, what's up mga ka-storage? Nandito naman kami at nagbabalik. My name is Bebe. Anong pangalan mo, kaibigan? My name is Roji. Yun. Wala si wala si Kupal, ay si Kupal. Ito pala, si Mark nyo. So, yan. What's up mga ka-storage? Nandito kami ngayon sa harap ng Itlugan. Tambay, always tambay. Busy ka ng pera. Busy kami, huwag nyo i-subscribe tong YouTube channel nito, charot lang. Subscribe kayo mga ka-storage. Ganyan lang. Ayan ha. Kasi papangit. Update lang namin kayo sa nangyayari sa amin ngayon. So ngayon, ito kami ngayon. Hindi yung mag-ano sa Ayan. Ayan kami ngayon. Yan. Busy kami sa katumalan dito sa palengke. Oh, yun. Lote, sa rin Anong gagawin natin ngayon? Ano ba yun? Nakalimutan ko na eh. 5 piso lang sa akin yan. Yun nga pala. Ito. 5 piso lang sa akin. Yung kanyang tinda, ubos na. Sa amin, marami pa. Ito. Yun. Palakpakan naman kayo dyan, mga chong. Ha? Palakpakan naman, mga chong. Dahil kay Marco, ubos na ang kanyang paninda. Yan. Masaya na. Masaya na sila. Ayaw pa nga. Huwag din subscribe to. Joke lang. no? Busy, Show pa natin yan mga... Ayun, nakikita nyo ba yun? Yan. Nag-Christmas. Yan. Ayan ho yung kilabot ng Dumalay. Ang kilabot ng Nubalitis. Ayan. Ayan o. Ayan, ang kilabot ng Dumalay. Kasama ho yan sa mga rebelding nagpasabog ng SM doon sa South Cotabato. Yan. Yung tao na yan. Oh, ayun. Bigay ko na muna to kay Mark Jo at maya ng konti, babalik na ako. Bakit na lang ako. Yan, tropa natin. Oh. Diyan muna outro. Kasi may ginagawa kasi ako mga ka-story. Wala akong budget, bro. Pre, subscribe my YouTube channel mga